Ako po si Karen Season Gordula, lola po ni Sak Harvey Gordula ng Los Baños, Laguna. Sa murang edad pa lang na 3 taon ay nakitaan na namin si Sak ng kakaibang interes sa pagbabasa at pagbibilang. Simula grade 1 ay nakasali na siya sa iba't ibang kompetisyon sa matematika. Naranasan na din niyang makipagkompetensya sa ibang bansa tulad ng Singapore at Vietnam, na sa kabutihang palad, umuwi po siya na may dalang medalya at tropeyo. Sa panahon pong ito ng pandemic, si Sak po ay patuloy ding sumasali sa mga kompetisyon sa pamamagitan ng online. Ang first term ay 20 pages. Ang last term ay 80 pages. So 20 plus May training po siyang sinasalihan. Ang IBFC na hanggang ngayon ay patuloy pong nagtuturo ng iba't ibang teknik sa matematika po ng libre. Opo, libre po. Sa panahon ngayon, wala na po atang katulad ng IBFC na matiyagang nagtuturo ng walang bayan. Kaya salamat po kay Sir Edward Agdepa, ang mentor ng mga kids ng IBFC, sa paglinang ng kanilang kaalaman sa panahon ng pandemya. Patuloy pa po silang tumatanggap ng mga estudyante na willing pong matuto ng walang bayad. Salamat po ng marami, Sir Edward. Salamat, IBFC. Mabuhay po kayo. Magandang araw po. Ako po si Sak Harvey Gordula, 10 years old from Los Baños, Laguna. At the age of 6, nakapag-compete na po ako sa first international competition ko po sa Singapore at nasundan pa po ng labang ko sa Vietnam. Hindi naman po ako nabigo. Sa aking pakikipagsapalaran sa ibang bansa, ako po ay nanalo ng 2 bronze at 1 gintong medalya po sa Singapore at 2 gold at 1 trophy bilang first runner-up sa Vietnam. Ngayon pong panahon ng pandemic, patuloy pa din po ako sumasali sa mga paligsahan sa pamamagitan ng online. Marami na din po akong nasalihang iba pang bansa tulad ng Bulgaria, Hong Kong, Taiwan, India, at dito po sa Pilipinas. Sa tulong po ng Panginoong Diyos, lahat po ay aking napagtagumpayan na ipanalo. Malaki po ang aking pasasalamat at ng aking mga magulang kay Sir Edward sa bumubuo po ng IBFC sa malaking tulong na ibinigay po nila sa akin. Sa mga bata pong may angking galing, ngunit walang kakaya magbayad sa mga tutorial, andito po ang IBFC. Handa pong linangin ang iyong natatagong kaalaman ng libre po, walang bayad. Salamat po, Sir Edward. Thank you, Sir Edward, for your dedication, patience, and time for mentoring Elijah and all the IVFC kids. Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Ginang Rizalin S. Magaja. Lubos na nagpapasalamat sa I Volunteer for Filipino Children IBFC. Now, let's call the other winners. Sandre Joseph Gaan of Valencia City, Bukidnon, bronze medal. Philip Sid Onigo of Los Baños, Laguna, bronze medal. John Lemuel Zapuanta of Caloocan, silver medal. Kathleen Stevan of La Paz, Tarlac, silver medal. Ethan Way Blanco of Capas, Tarlac, silver medal. Ray Matthew Democrito of Lipa, Batangas, silver medal. Another silver goes to Tommy Stephen Sarmiento of Los Baños. Laura J. Andrade of Lipa, Batangas, gold medal. Another gold for Elijah James Sumat of Capas, Tarlac. Gold for Lindsay Magaja. The last but not the least, the top one in junior category, Sak Harvey Gordula.
IVFC Kids, congratulations! Ipagpatuloy ang nasimulan at huwag hihinto habang walang ginto. For parents who are interested with our program, kindly search on our FB page called IVFC Info Page. This program is brought to you by I Volunteer for Filipino Children. Join po kayo.